Good morning, good afternoon, good evening mga Mars, mga Pang! Natawa ako sa sarili kong intro ay dun sa stop na sana ako kaso parang may plema man nag-stuck dito sa throat ko ay. Katapos ko lang mag-work, yung iba hindi pa sila tapos. Pero yung floor ko na nilinisan, tapos na, dalawa kami naglinis. Tapos yung isa, gusto niya pa magtulong doon. Pero sabi ko, uwi na ako. Uwi na ako kasi mamasura pa ako. So, ito, hindi ako komportable sa damit ko. Uy, yung crop top pa, oh. Huwag niya siya na mauak ang sinina ay. Kaya maglalagay ako ng jacket. Kasi punta tayo kay Mr. Bean, tapos yung damit ko ba, mahiya ako sa damit ko kay Mr. Bean. Magpalit ako mamaya pagdating sa bahay. Eh. Kasi ano talaga siya. Kita yung tiyan. Pag nakaupo, okay lang. Pero pag nakatayo, as in, yung ganito kalaki ang makikita ng chan ko, o komportable ko. Kaya ito, maglagay ako ng jacket siguro mamaya na lang. Ako ay gutom. Meron akong nakuha doon kanina, naglinis kami. Yung isang customer, nag-iwan ng tinapay, yung cake, hindi pa siya bukas ha. Tapos, saging. Bala ko buksan to ba oh. Tikman ko to siya, ano kaya lasa nito. Hindi siya nabuksan. Ayan. Iniwan talaga niya doon sa drawer niya. Bukas ko kanina sa drawer. Oh, may snack si Marine Queenie. Kaso wala mong kutsilyo dito eh. Saan ko man ito siya anuhin? May kutsilyo. And meron ako kutsara dun sa ano ko. Best. Tikman natin to. Kasi after ko to tikman, iwan ko man to dun sa kusina namin para yung iba matikman din nila yung nakuha ko dun kanina. Ito, malinis naman to. Parang ang sarap naman itong cake. Naghugas na ako ng kamay ha. Tikman natin. Ay, bongga, ang sarap. Ano pala to? Chocolate cake, yung roll cake siya ba? In fairness, masarap siya. Kain tayo. No, diba, nakalibre naman ako ng snack. Minsan yung mga customer, nag-iiwan yan sila dyan ng mga ganito ba. Ayun nila dalhin. Minsan yung mga prutas, iniiwan lang nila. So, kinakain namin. Hindi naman po siya madumi kasi yung iba nakapastik pa. Eh, kainin natin. Sayang naman itapon natin. Last time, kailan ba yun? Last week, tag-iwan yung isang customer ng 5 euro sa kwarto niya. Hindi akin na kasi ako naglinis. Naka 5 euro na si Marine Queenie last week. Wala pala akong tissue dito eh. In fairness, masarap. Tama yung tikim eh. Layas na tayo dito kasi may masura pa ako. Walang dito rin sa kusina namin. At maglagay na ako ng jacket. Hiyag-hiya na ako sa building ko. Paano ako mag-diet nito? May naiiwan na pagkain ng customer. Tapos, si Mr. Bean pa. O, oh, diba? Walang diet to. Maaga pa kasi, mamasura ako. And then, punta ako ng kagubatan mamaya dahil merong nakapinding ng mga orders ng blueberry. Kailangan magsipag para may kita. Wala pang katao-tao dito sa tambayan namin. Hindi pa sila tapos ba? So ako, uwi na uwi. Ilagay ko lang po dito. Para yung iba, hindi sila takot magbukas nitong plastic. So, diba? Ganyan lang. Tapos message. Message ko yung kasama ko kanina naglinis na tikman niya yung cake. So mag-log out muna ako ha kasi lalayas na tayo.
Ilang oras ba ako dito? 7 hours. Ito lang yung log in, log out namin dito. Sulat-sulat. Sulat mo kung ano oras ka dumating and then ano oras ka aalis. Dahil dito babasihan ang sahod natin. Ayan, tara na. Labas na tayo. Tapos na ako mag-log out. Yesus! Nakalimutan ko yung sasakyan natin. Andun pala sa pinakadulo ako nag-park. Dahil kanina ba, umaga. Nahan kami kanina ng kasama ko mag-parking. Kaso nauna man siya. Seconds lang yung kulang. Para ako ang mauna dun sa parking. Kaya ang layo ng pinag-parkingan ko. Andun talaga sa dulo. Ay! Puno yung mga parking dito. Hindi, ang daming tao. Summer kasi kaya ang daming tao. Ang daming mga tourist ba. Pero pag hindi summer, ay nako, tahimik. Lalo na pag winter, parang wala kang makitang tao. Ang sarap ng hangin. Uy, in fairness, kahit may araw, medyo malamig. Ito yung gusto kong summer. Yung hindi masyadong mainit ba. Yung may hangin, tapos malamig, and then may araw. Yun yung maganda, hindi yung parang mamamatay ka na sa init. Ayan. Lauy, sana hindi masyadong mainit ngayon sa kagubatan, no? Pero mamaya pa naman ako punta. Baka ano ba, mga hapon-hapon na talaga para hindi masyadong mainit. Kasi basta mga alas 3, alas 4, yan yung I think pinaka-mainit na time sa kagubatan. Kung mga singaw sa init ba. Ay, buti na lang pala yung sasakyan natin nasa shadow. Hindi siya nainitan. Maganda pala dito mag-park. Kaso nga lang, malayo. I-check natin. Baka may ticket tayo. Ayun! Wala tayong ticket. Nakarao sa ticket. Kasi kanina, munti ko nang makalimutan yan, oh. Naglakad na ako dun. Siguro mga 100 meters na yung nalakad ko. Tapos, pagtingin ko sa isang sasakyan, meron siyang ganyan. Asus, nagbalik na naman ako kasi nilagyan ko. Dahil pag wala kong ganyan, sus, maka 50 euro na naman si Marinquini sa penalty. Sayang kaya yun. So tara na. Siguro na tayo kay Mr. Bin. Ano ba meron? Bakit ang daming tao? Tuwing pupunta ako dito, madaming tao. Tapos kanina, nagdaan ako sa shop ba? Kasi naubusan na kami ng tissue paper. Ang dami ding tao dun sa Tukmani na pinuntahan ko. So, mamaya na yung mga tao. Uy, unahin ko muna yun si Mr. Bin. Kasi baka may lumabas ba? Nagbusid-masid pa ako kanina pa ako dito. Wala man ako nakitang tao. So, guratsa tayo dun kay Mr. Bin. Maglagay muna ako ng ating gloves. Malamig. Uy, malamig talaga ako. Tapos na ba yung summer? Sana hindi pa, uy. Yung problema dito kasi, ang summer ay short lang. Walang tao. Bilis, takbo. Laging walang laman to. Isang bin.
masid muna. Ay, putik. Nabahan ako dun, ah. Yung nakuha ko pala dun na sobrang bigat, isa siyang juice. I think isang litrang juice. Sobrang bigat niya talaga. Binasa ko lang ba kung ano yon. Mamaya natin sa balay tignan kung ano yung naharbat natin. Ay nako, ninja pa more. Kinabahan ako dito sa ninja-ninja talaga natin, noy. Dito tayo sa ating single bin. Ay makuha kaya tayo dito. Baka bubukyain tayo ng ating single bin. Pwede na kayo dyan. Ready-ready na kayo. Meron kaya tayo makuha. Uy. Luma man to. Hindi natin yan pwede kalikalin. Kasi baka may lumabas dyan. Ang papel. Ito. Nakikibok ako din sa maroon. Literal garbage. Wala, literal garbage. Wala tayong makuha dyan sa ating single bin. Ano kasi siya? Literal garbage. Kasi yung ating single bin, hindi ko basta-basta yan dyan maipumba. Kasi alam nyo naman, ninja-ninja tayo dyan. Hindi natin pwede yan kalkalin talaga ng kalkalin ng matagalan dyan. So wala eh. Uwi tayo ng walang masyadong bit-bit kay Mr. Bin. Kami dito sa bahay. Tapos yung mixo natin, nasundo ko na din. Maya-maya na ako mag-unpack. Dahil ang gulo pa ni mixo, kanina pa yan siya nagklingi-klingi. Yung iyak ng iyak, tapos pagbibigyan ko ng anong gusto niya, ayaw naman niya. Mixo? Mixo? Nan mo? Hoy! Yung batang makulit natin. Ano na mixo? Pag nag-unpack ako, pasama ko yan siya doon sa tatay niya sa balcony para matiwasay yung pag-unpack natin sa mga naharbat natin kay Mr. Bin. So, akala mo na kung gano'ng kadami yung naharbat kay Mr. Bin. At least meron akong nakuha ngayong araw na to, diba? Kesa naman umuwi tayong luhaan. Ano na, Mikael? Ano na, Mixo? Give it to me. Hoy! Ikaw, ito yung laro yung remote. Say hi to them sa offers. Kiss, kiss, kiss. Flying kiss, flying kiss. You remember? Kato, puso lento. Lento puso. Mwah! Mwah! So, konting relax and then unpack. After mag-unpack, doon naman tayo sa kagubatan. Ay, grabe. Minsan, hindi ko alam kung paano ko nagagawa yung mga ganitong bagay na ang dami kong ginagawa ba. Isipin nyo, galing work, dumpster, and then naman, ano, punta ng kagubatan kasi nagpila yung mga customer. Madami tayong customer, kaya kailangan kong magsipag, magpunta doon sa kagubatan, eh,
Yes, ako yung nagpipick doon sa kagubatan. Tapos si Pars yung naglilinis tuwing nasa work ako. Siya yung naglilinis ng ating mga berry. Tapos siya na din yung nagbibenta. Siya ang nagpost doon sa Facebook second hand. So doon lang kami kinukontak ng mga customer natin. So natapos niya kanina yung isang balde na kinuha ko kaninang umaga. Tingnan nyo, pumunta pa ako kanina sa forest ha. Nakakuha ako ng isang balde. Kasi ngayon, madami ng blueberry. Tapos wala na masyadong hilaw. So mabilis na lang yung pick ko. Kung yung first pick ko, 2 oras yung isang balde. Ngayon na sobrang bloom na talaga yung blueberry dahil ulan init, mas lalong dumami yung blueberry. Yung 2 hours nabawasan siya ng 30 minutes. So yung isang balde ko 1 hour and 30 minutes ko na lang pinipick. So ganon, ang bilis lang, 'di ba? Basta magsipag-sipag ka lang talaga. Kayang-kaya 'yan. Why? Yun na yun si Pars. Ayaw magpakita ni Pars kasi alam nyo na. Naghubad na naman siya. Underwear lang yung sinuot niya kasi naiinita na naman siya. Lalo na kanina na naglinis siya dun sa blueberry natin. Sabi ko, paano ka na iinitan eh? Ako nga, medyo nilalamig-lamig dito sa weather natin na may hangin, na may init, na hindi ko maintindihan. Diba? So, mamaya ng chismis ay kasi mag-unpack tayo. So, ito na. Ito na yung nakuha natin. Ito na yung mga naharbat natin doon kay Mr. Bean. Diga! Ito ay doon ng mga boxes. Ano ba to? Ah! Yan. Ano matawag nito ha? Granola. Yun. Granola pala yan. Yung isa ay same din siya, granola. Paglagay sa yogurt. Ano pala kung mabigat na nakuha ko eh? Doon, nakakuha ko doon ng pagkain ng pusa. O ito, ibigay natin to doon kay Yani. Sa pusa niya. Mahal kaya pagkain ng pusa. Kakuha ko doon ng coffee. Yan. At nakakuha naman ako doon ng avocado. Yung avocado. Gagawin na naman natin tong ice candy. Kasi yung ginawa ko, paubos na. Lang 2 ni Mixo lagi kumakain nun. Si Mixo kasi ang lakas kumain ng ano, yung mga ice candy. Ito yung sabi ko sa inyo na mabigat. Ito o, ano kaya to siya? Nabuksan na kaya to o wala? Ano ba to siya? Tuorimejo. Fresh juice nga siya. Tignan nga natin. Ito man yung nakabigat. Kaya nga umalis na ako dun. Kasi ang bigat ng bag. Sakit yung balikat ko kanina. Ano ba to? 100% apple juice. Juice ba to siya o kailangan pang timplahan? Bakit nakabalot? Mystery. Ano? Curious din siguro kayo, no? Ano to? Hindi pa naman siya nabuksan. Ilang litro ba to? 3 liters pala to. Kaya pala ang bigat. You know, 3 liters. Nasa baba. Hindi pa naman siguro to siya expire. Wala akong makita expiration date. Oh. 23 pa yung expiration niya. Siguro na ano lang to ba? Nabutas. Kaya nila tinapon. Saan man ang ano nito? Ang faucet. Meron to siyang faucet. Ayan. Ito yung faucet niya.
Hindi pa talaga siya sira. Naano lang yung karton niya. Nasira, kaya nila tinapon. Di ba? Hindi pa ito nabuksan. Nakasealed pa talaga yung ano niya, oh. Yung faucet niya. Hindi pa siya nabuksan. Meron pa naman akong juice dun sa ref natin. Hindi ko pa ito siya buksan. Uy, sisave ko lang muna to. Swertihan tayo, ha. Di ba? Bongga. 3 liters of ano tawag niyan? 3 liters of apple juice yung nakuha natin doon. Sira lang talaga siya kaya nila to tinapon. Tapos dito ayan po. So wala pa talagang butas to. So i-keep lang muna natin na ganito siya. And anytime, pag naubusan ako ng juice dyan, iinumin natin to. So, ayun lang yung harbat natin ngayon. Itong mga granola-granola, tapos yung pagkain ng aso. Coffee, yung ating juice na 3 liters, at avocado. Ayan lang yung ating harbat ngayon. Hello, mahal pala tong avocado, oh. 12.20. Tapos yung kilo niya ay 6.49. per kilo. Mahal talaga. Yan. Pero okay na yan, oy. Ako naman kasi, kung ano yung nahaharbat ko kay Mr. Ben, nakukontento na lang din ako. Ayoko kasi yung masyadong greedy ako na balik-balik ako doon kahit meron na. Baka yung kagreedyhan ko, mahuli pa ako doon ng staff. Alam nyo naman na ninja-ninja tayo dyan sa bin na yan. Kasi hindi pa natin alam kung allowed tayo manguha dyan o di kaya may lumabas na staff, pagalitan tayo, sitahin, at hindi na tayo makabalik doon, di ba? So, tinanggal ko yung mga box kasi na-mix kasi to doon sa isda. So, yung box, meron siyang amoy. Ito yung laman ng box. Tapos yung expiration nito, matagal pa. 23. Ayan, oh. Yan, March 25, 2023. Ito yung isa. Ito, same sila ng expiration. Nasa taas kasi nito ay isda, kaya kailangan ko tanggalin dun sa lagayan nila, pero ito yung mga laman ng ating naharbat na mga granola-granola. Yung lalagyan mo siya ng gatas, o di kaya ilagay mo siya sa yogurt. Dahil tapos na tayo dun sa ating naharbat, tara na dun sa forest. Isama ko kayo. Hindi pwedeng hindi ko kayo isama sa everyday ko. Yan. Sinama ko kayo kay Mr. Ben. Sasama ko din kayo dun sa kagubatan. Tapos tatlo na pala yung balde na bit-bit ko, eh. Meron pala ako isa dito sa ano. Sakyan, nakalimutan ko. Pero okay lang. Dalawang balde yung dinadala ko kasi just in case maganahan ako manguha ba. So, mangunguha pa ako. Ngayon, isa lang dapat yung kukunin ko. Pero, pag maganahan ako mamaya upo-upo dun sa kagubatan, hindi, dalawahin ko na. But, let's see. So, tara. Doon naman tayo sa kagubatan mangharbat ng blueberry para ibenta natin. After 10 minutes drive, dumating na tayo dito sa kagubatan. As in, kagubatan talaga siya. Ay! Kalimutan ko ba, meron dito yung plants na nangangagat. Masakit siya pag dumapi sa balat mo. Ay, nadapian yung ano ko. Kamay. Ang sakit niya talaga, ha. Mahapdi siya ba, pero mawawala naman. Eh, may tumatawag sa akin. Mamaya na kayo. Dahil naglalakad pa ako. Ouch! Ay, kainis! Kainis yung ano na yun ay tanim. Masakit ng kamay. Sakit ng kamay ko, uy. Holy shit. Yun yung kalaban namin dito sa kagubatan. Basta summer, kahit hindi sa forest, tumutubo yun siya. Hindi ko lang maalala anong muka nun. Pakita ko sa inyo pag nakita ko ulit. Doon sa dinadaanan natin, madami doon kasi ang habog ng ano,
yung damo. Grabe, uy, ang sakit. Para siyang ano ba? Kagat ng animals, pero hindi siya animals, damo talaga siya. Kati. Dati si Mixo, nasabid niya yung ganung damo. Grabe iyak ni Mixo. Ay! Uy! Dito ako sa kabilang side. Medyo madami-dami. Wow! Nag-heart-heart yung aking mata sa blueberry. Yan. Yan yung ang dami. Yan. Dami palang nagsabi sa inyo na magsama ako dito ng kaibigan. Mas gusto ko po yung mag-isa lang ako. Hindi dahil dinadamot ko yung blueberry, kundi kasi kung mag-isa lang kasi ako, hawak ko yung oras ba. Hindi ko kailangan mag-antay ng kahit kanino, kasi pag meron akong kasama, kailangan ko siya antayin. Ipaganito na ako lang mag-isa, at least pag puno na yung aking balde, pwede na ako umuwi. O diba? Ganun, kaya lagi ako mag-isa, nangunguha ng blueberry. Pag merong mga kaibigan na gustong sumama, ayun, pinapasama ko. Pero usually talaga, ako lang mag-isa. Dati si Pars, sumasama siya sa akin pag naboring siya dun sa bahay, pag vacation niya. Ayun, sumasama siya sa akin, pero pag ayaw niya, ako lang talaga. Dito ako manguha kasi madami-dami. Tapos ay, ang sarap ng hangin. O diba, chill-chill lang tayo manguha dito ng blueberry. Kasi mahangin, hindi mainit. Malakas yung hangin ba? So ano na, mag-start na tayo. Natapos din ako after 1 hour and 40 minutes. Ang dami kong lakad-lakad kanina kasi yung iba na anuhan na, naharbisan na. Kanina merong matanda dito, nagpipik din siya, pero hindi yung as in nagpipik talaga na gamit yung picker. Nag-ano lang siya ba, kinamay niya lang, tapos natawag niyan. Nga isang oras din siya dito. Kaya siguro yung blueberry ay hindi siya umpukan. Ano na siya ba? Dito madami banda, tapos doon naman sa unahan walang masyadong blueberry. Na kuhanan na ba? Maglakad-lakad muna ako dito, hanap ako ng ibang area kung saan pa madami para bukas pagbalik ko alam ko kung saan ako uupo. Madami din dito, oh. Ang laki ng blueberry ba? Tapos ang tatamis pa. Ah, next time dito pala ako upo. Next time kasi dito, oh, madami. Ang dami dyan banda. Yan, oh, next time dito tayo banda. Doon kasi ako, oh. Medyo wala ng ano, bunga. Ay. Tapos mainit na. Isang balde lang yung nakuha ko. Kasi gutom na ako, eh. Yung chan ko, nag-alboroto na, naghahanap na ng pagkain. So, meaning yan, uwi na tayo bago tayo mahimatay dito ba? Asan kaya ang labas nitong forest na to ba? Kasi doon lang talaga ako sa kabila dumadaan kung saan tayo nang galing kanina. Last time, meron akong nakita ditong lalaki, nag-pick din siya. Pero doon siya galing. Doon siya banda galing. Kita ko na lang siya, may dala siyang malaking balde. Indonesia. Nakausap po kasi yun, nag-hi-hi. Kunyari si Marine Queenie. Ang ending pala, nagmasid-masid si Marine Queenie. Nga ganito, oh. Ganyan, hindi na siya madami ba? Nakunan na siya. So, I think dito banda, nakakuhanan na to. Wala na masyado dito banda. Maglakad-lakad muna ako dito sa kagubatan, and then after uwi na din ako.
galing sa forest. Yun na yung ating araw ngayon. Galing sa work, nakasura, at nagpunta ng kagubatan. At dahil ako man yung picker, si Pars yung ating cleaner ng ating blueberry. At gabi na din, kailangan na matulog. Ano na, Mikso? Tulog na, Mikso. Matulog na ta, Mikso, kay Ugma. Mangharbat na punta, Ugma. Mangharvest ug Mikso. Blueberry para meron tayong kita. So, siguro mag-iina din ako ng vlog. At maraming maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta sa channel namin at sa mga bago pa lang po dito. Welcome, welcome po. And please don't forget to subscribe and click the notification bell para po updated ka sa ating next video. If nag-enjoy naman po kayo sa ating vlog today, please like, comment, and share this video. See you po sa next vlog. Good night po sa inyong lahat.